Higit 13,000 na po ang kumpirmadong nahawaan ng COVID-19 sa ating bansa. Pero sabi ng DOH, 9,000 na lang sa mga ito ang aktibong kaso. Kasabay niyan, kinumpirma rin ng ahensya na nasa second wave na pala ng pandemya ang bansa. Pinangangambahan pa raw na magka-third wave. Ngayong may mga lugar nang niluwagan ang quarantine protocols. Magbabalita si Marie Ann Los Baños. Ano po ba natin masasabi kung nasa second wave na tayo? Actually, nasa second wave tayo. Ito ang kinumpirma ni Health Secretary Francisco Duque sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senado sa estado ng COVID-19 crisis sa bansa. Nagsimula raw ang first wave noong Enero nang may mapadpad na 3 dayuhan mula Wuhan, China sa bansa na napatunayang may COVID-19. Bandang Marso naman daw nagsimula ang second wave dahil dito na dumami ang mga tinamaan ng COVID sa bansa. Pero si Senador Kiko Pangilinan duda sa batayan ng obserbasyong ito ni Duque. Sana po mapaliwanag ni Secretary Duque ano ibig sabihin ng second wave dahil paliwanag kahapon pa lamang na wala pang 0.2% ng ating mass testing. Paano natin masasabing bumababa na ang numero ng new cases kung hindi naman tayo nagtetest? Para naman kay Duque, ang kailangan na lang ngayong siguruhin hindi magka-third wave sa mga lugar na nasa ilalim ng general community quarantine. Dahil mas malaya ng nakakakilos ang mga tao dito, tututukan na ng DOH ang pagpapalakas sa kanilang resistensya. Ito na raw magiging new normal hanggat wala pang naiimbentong bakuna laban sa COVID-19. Siguro po natin na ang minimum health standards ay nakatalaga. Mag-adapt ng healthy lifestyle, ang mga tao, kumain ng tama, minum ng mga vitamina, mag-exercise. Pero tanong ng mga senador, hindi kaya lalong magka-third wave dahil sa pagpayag sa mga taong pumunta sa mga mall? More or less 20-30% lang po ang tao sa malls, even during the weekend. Nagko-comply naman po yung ating mga tao. Pero aminado raw ang pamahalaan na nangangamba sa pagtaas muli ng mga kaso oras na mag-uwian pa ang libu-libong Pinoy workers mula sa ibang bansa. Kaya tuloy-tuloy ang pagbuo ng testing facilities. Ang Department of Tourism naman, mubuo na rin ang protocol para makabalik sa regular na operasyon ang mga hotel, resort at meeting and exhibit venues. Para sa 1PH, Marie Ann Los Baños, News 5.